na kumbaga meron din siyang tweet dito eh. Tweet ba to or sa Facebook or saan? Ayan. Ang tagal oh. Mm-hmm. Ayan. Ito yung sabi ni Senator, dating Senator Ping Lacson. He makes history by getting appointed to the top AFP post by the same commander-in-chief who removed him. So si PBBM nga, di ba? Both unprecedented and a welcome development. Justice is done to a truly deserving officer by a president who is willing to rectify an error when it is the right thing to do. Ayan. Ano masasabi mo? Well, sa mga nasagap kong ano, no, information, nung time kasi na na-remove si Centino at nag-appoint si PBBM ng panibagong AFP Chief of Staff, marami talagang nag-question. So, a lot of people were saying na parang bakit si Bacoro? Si Bacoro daw kasi parang while stellar din naman yung career ni Lieutenant General Bacoro, pero yung credentials daw niya is not yet, yung seniority niya is not yet is not yet ripe para para maging AFP Chief of Staff. Yun yung naging issue kay Bacoro. So, you know, Ping Lacson is a PMA-er. Alam naman natin ang mga military men, very particular yan sa seniority, sa loyalty, yung sa mga ganong bagay. So, I think in-express lang ni Ping Lacson kung nasa ang side siya within their circle of brotherhood na ano, kasi si Ping Lacson, ano yan eh, super conservative niyan eh. Gusto niya i-follow talaga yung supposedly kung sino yung dapat on deck na ma-appoint bilang chief of staff. Ganon. Ayan. Tsaka kung kumbaga parang inaano niya dito si PBBM, ano, parang sinasabi niya na ganyan yung ano, ganyan yung dapat na presidente natin. Kumbaga, nagkamali pero willing siyang itama yung pagkakamali. Kumbaga yung not really pagkakamali, kumbaga maybe hindi lang nila na revisa yung 11709, di ba? Kaya ganun, at least kaya itinatama, no? So, meron pa akong isang ipapakita dito na news naman, no? Taglit lang, Ma'am Joey, ah. Salita ka lang dyan habang hinahanap ko to. Ito, yung PTB. Nawala. Sige. Habang hinahanap mo, habang hinahanap mo, Ninong Mark, i-address ko lang yung ano, yung sa weak leader, weak leader. Actually, ang hindi ko maintindihan dun sa weak leader, weak leader, minention yan ni PRRD once. During election period. I do not understand why a lot of people clung on the idea na weak leader si PBBM. That was the opinion of PRRD during that time. Pero never niya kasi yun inulit. Never niya yun inulit. Yes. So ngayon, tapos yung reason pa ni PRRD kaya raw weak leader si PBBM is because spoiled brat daw siya. Ganyan. Ang ano ko dun kasi, minsan si PRRD, 'di ba, alam naman natin na minsan may yan sinasabi talaga ng mga ano, etchos lang talaga. Yep, yep. Yung sinabi ni PRRD na eh, hindi ano yan, weak leader yan kasi spoiled brat yan, nag-iisang ano, nag-iisang lalaking anak, ganyan ganyan. But you know, real talk lang tayo. Si PRRD is a spoiled brat too. Si PRRD mismo sinabi niya, high school pa lang siya, nagda-drive na siya ng kotse. 'Di ba? Ilang beses siya, di ba sabi niya, 7 taon siya nag-high school? 7 or 8 taon siya nag-high school. Overstaying siya sa high school. Di ba? But she was supported by her mother, loved by her mother. I mean, he's a spoiled brat, di ba? Sinabi, kumbaga, sa bibig mismo nang galing yan, sa bibig ni PRRD yan nang galing. Eh, but how did he turn out? He turned out to be one of the most approved president of all time. Ako diba? Naman, yes, Ma'am Joey, ako naman, yung weak leader na yan, yun yan, nung panahon ng election. Diba? So, ang nakikita ko dyan, napapansin nila, eto ah, kumbaga parang street ano lang to, para sa akin, street explanation lang. Kumbaga parang napapansin nila na the more na tinitira si PBBM,
is the man na talaga ba nagagalit. Mas talagang kinakampihan si Pangulong Bongbong Marcos that time. And mas lalong tumataas yung ratings niya. So ngayon, yung mga nagsasabi ng weak leader, hanggang ngayon, ewan ko kung bakit hanggang ngayon, ginagamit pa din nila. So, hindi nila napansin na, the more na, kumbaga parang, pati si PRRD na, nagsasabi na weak leader, ganyan. Pero, ang naging resulta nun is, si PBBM na lang ang pinag-uusapan araw-araw doon sa mga mainstream media, sa mga vlog, sa lahat. So, yung ibang mga kandidato ngayon, hindi na napag-uusapan. And ang nagiging effect sa mga tao is, masusuportahan ko nga itong mga kandidato na ito ng presidente. Or mas maku-curious, di ba? Mas maku-curious kasi during that time, a lot of people are still looking for the right person para iboto. So since people are talking about PBBM, ganyan, ang curious sila. Ano ba to kay PBBM? Ano bang meron dyan? And then if they get to know the credentials of the person, things he had done as an executive, as a senator, and as a congressman, di ba, nakakakita yung, ito pala yung mga nagawa niya. Marami na pala siya nagawa nung siya. Ito pala ang mga posisyon niya sa issues. Ito pala ang nagawa niya as governor, as a congressman, as a senator. Yung mga ganong bagay. Ayun. So, very effective. So, tama ka doon, Ninong Mark. Strategy din di ba? Oo. Kasi hindi lang naman puro dyan Kumbaga, hindi lang, ito, plataforma ko. Kumbaga, ganyan. Alam na ng tao yan Hindi nga ipinapakita ng mainstream media Kumbaga, ang binabati ko sa ang mga tao, yung mga pinklawan noong time na yun, nasaan ang plataforma ni PBBM nyo? Nasaan? Mm-hmm. Samantalang ang dami-dami sa social media, nakalabas na lahat Pero sila, kumbaga, wala pa din. Tapos dadagdagan pa nung, sige, kapag tinitira pala si BBM pa lang noong time na yun. Pag tinitira pala si BBM, mas talagang inaanuhan. Pinapaniga ng tao. Nasaan ba yung anak ni PRRD? Saan? Kumbaga, di ba? Susuporta at susuporta pa din yan. Inday Sarandi. Wala sigurong ama o walang magulang na hindi sinuportahan ang kanilang anak. Lalong-lalo na sa pinakamataas na posisyon sa isang bansa. Di ba? So, weekly... Mag-graduate na tayo dyan sa weak leader, di ba? Tama na. Iba naman. Ang problema kasi nila, kagaya niyan, pag yung wala silang may issue kay Pangulong Bongbong Marcos, bumabalik lang sila doon sa mga dati nilang issue. Ibinabalik lang nila para lang wag mamatay yung PBBM. Para tuloy-tuloy lang. Ang problema, hindi nila makuha yung taong bayan. Mga kahit mag-weak leader ka, kahit magpapulit-ulit ka na nagkukok dyan si PBBM, kahit napapansin mo, hanggang ngayon ang mga comments nila doon sa mga vlogs, hanggang ngayon ang mga sinasabi nila kay PBBM is, hindi nagbayad ng tax yan. Samantalang kung napatunayan talaga yon, di ba? Hindi presidente si PBBM ngayon. Correct. Wala tayong pag-uusapan ngayon. Kung, yun nga napakadaling tapusin ng pag-uusap. Proof lang. Oh. Proof lang, di ba? Napakadaling tapusin ng mga pag-uusap na yan Walang may taong gustong bumoto ng mamamatay tao, ng hindi nagbabayad ng tax, yung mga ganyan. Napakadaling tapusin ng argumento doon. Proof lang. Mm-mm. Kung walang proof, edi huwag magsalita, di ba? Samantalang sila yung mga... nagpapa-disqualify, sila yung mga pumunta doon sa COMELEC dati, sila yung mga nagpasa ng mga ganitong atyutsutsu. Tapos ngayon, hindi nila igagalang o irerespeto yung naging desisyon. O, di ba? Kaya sabi ko, eto, kaya paulit-ulit na lang tong mga to is, ayaw nilang magkaroon ng isang araw o isang buwan na walang issue. PBBM. Tinatry nila talagang makabalik yung kanilang mga kulay pink na bandera. Correct.